color basta mag fall season. Yellowish, pula. Kasi tanan basta maayag sa ayagan sa adlaw. Amerika, syudad no, bukid eh. May part sa bukid, may part sa syudad. Ano yung ako ang lugar na napuntahan is bukid. Ano mo ba, nag-upaw na, nahulog na iyahang dahon, nakatagtang. December, February, tapos snow na yun. Urot na ni. Itala niyo ng sa minsan takadyon ha. Kita mo aning wall. Kanina yung murag paril. Ano na siya din. Wala na po. Kita galitag dalan nga na yung paril. Gilid. Sa butan na mga dako na din ang uyo. Sila gusto saba sa kalsada. Highway man siya. Sugot na kasabaan niya sila. Mga nilimason. Big color sa dito. Hills pa natawag na nila pero bitaw na bukid na mountain na gid ba di ba na mountain nila, that is only a hills. Nice na siya, golden yellow. Na ito ang palibot dito sa hills, mga brown na katuwa ang dahon, mas nangalaya sa kainit rin, nangalaya sa kapunaw mga hills ito. Nice na tanaw na kas color sa mga leaves ha. Ang summer ni pagka kayo ni puros green, pagka kayo ang dahon. Ano ka mga hills. Ini dalan na tulong sa mga trabaho. Huwag siyang highway. Highway panulog ito na may highway kong Picasso.
Bochong Bisaya. Original sa Amerika, nandang Bisaya. Pabuchong na akong Bisaya. I love Bisaya. In English ta, it's good to learn how to speak English because second language man na to. Wala siya, oh, ganda siya color, oh. Wow. Nalo na sa division. May mga kahoy po din yan. Out of color sa kahoy. Wow, very nice. Yung mga leaves na nangahagbong. Okay, kay kung nakahinuklugungan, yung gitawag ng fall season. Ay, mga dahon naman dahil mga hagbong. That means mag-change na ang climate nila dito. Muna dahil yun, magsubo na dahil sipon, pompo, anak mga tao. Ito naman. Pag may mabalay diri no, nakakanakan na, pagkanigit kasi mga color sa leaves. Nice kayo, no? Yung tibog na po, kuha na po tag video ano na yung ice sa sanga-sanga. Nice po kita na karon ang mga color sa dahon ang nang-change niya things no. Waan po na to ni poros na po na ice din na po na ng mga branches. Pinaka-unique na place. Ano din lugar sa bugnang lugar, no? So guys, tataman. Salamat tayo sa inyong pagpuyog sa programa ang Bochong Bisaya o pagsunod kanina. Kita-kita ta sunod. Ako ni Pilar Jans. Bye!